Yun yes, good morning. Okay. This is GB TV. Please subscribe my YouTube channel. Notification bell button para makita sa video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is yung Yamaha Mio Gear. Ito yung 2021 model, ang bagong Mio ng Yamaha Mio Gear. Ayan sa Yamaha Barangay Biik, Binmali, Pangasinan. May mga yan, yung mga yan dito lang man yan sa tabi ng dito lang sa may papuntang Lingayen to, sa may malapit sa tulay ng Binmalay. Okay, tapos dito naman papuntang Dagupan, Pangasinan. Bali, katabi siya ng tindahan. Tapos meron ditong meron ditong gasolinahan, yung Amigo Gasoline Station. Okay, Minions, pasok na pa tayo. Okay. Ay, salamat sir. Sir po nagbukas oh. Okay, mga Inyans, kasama natin ngayon si Ma'am. Anong pangalan niyo, Ma'am? Pakilala kayo, Ma'am. Hi po, good morning. Si Joy po ng Yamaha Binmali. Okay, si Ma'am Joy. Okay. So, ngayon, i-discuss ko naman yung Mio Gear natin. As you can see, meron tayong mga different colors ng Mio Gear. So, from here, sabi nila, ito yung pinaka-latest ng Mio series natin. It's in between Mio Gravis and Mio I-125. Bakit? Kasi po, yung compartment po niya, hindi siya ganun kaliit, hindi rin siya ganun kalaki. Pakita ko po sa inyo yung compartment. Ma'am, yung pala, Ma'am, yung Mio Gear is 2021 lang nilabas. Yes po. Okay. Nakakalabas lang din po niya. So, bale, ito po siya. Pakita ko po yung compartment. As you can see po, maluwag na yung compartment niya. Pwedeng-pwede nang lagyan ng mga gamit. Okay. This is perfect for, minsan sa pamamalengke kasi andito na siya. 125 ang makina niya. Okay, 125. Meron na din siyang charging port. Ay, maganda. Yan. Charging port. Yung kagandahan sa Ma'am, yung ibang yung ibang Mio may charger din o wala? Si Gravis meron. Kaya meron, ako okay, si nasasabing Gravis. Okay. dalawang, Okay, Ma'am. in between siya ng Ito Mio yung I tsaka sa Mio Ma'am, Gravis. sa left side. Opo, ito Okay. yung sa may charging. Okay. Analog pa rin yung panel niya. Analog. Tapos tubeless na rin siya. Wow, tubeless na. Okay. Tubeless na rin. Bali, linawin ko na, Ma'am, ito yung gear lumabas lang ng 2021. Yes. Okay. Yan po. May Okay. dalawang klase yan, sir. Meron tayong Mio Gear tsaka Mio Gear S. May Mio Gear is din. Yes po. Ang Mio Gear S po, parehas lang ng feature sa Mio Gear na Okay, ma'am. ordinary. Ang magkaiba lang is meron siyang stop and start system. Yun ang pinagkaiba. Yes. Okay. Yan lang po. Oh. Meron naman kami Facebook page, i-like ko lang po para makita niyo yung mga updates ng mga motor natin po. Kasama to sa promo, by the way. UMI Yamaha Binmali. Okay. Yes, salamat pala kay Ma'am Joy sa nagsasalita dito para ipaliwanag ang Mio Gear at saka Mio Gear S. Okay, Minions, sana mabuti kayong kalagayan and God bless you everyone and more power. Bye-bye!